before na ito naman buhat ang kuhan, ala, Starbucks na kuhan kape, may hapon ninyo pitunan, pinawati-wati, pagbuhan ko sara, nadapik pa daw ko, nalipog ko sa'yo una-ahon ako daw, pero una-ahon na itong sirap dyan, mga frustrated kuhan man ta, barista, buta na ito, garamel, tirada, karamel, tama ito na diya, lame kayo, tanawa, lame dyan karamel, una, pag-uman, steak na kape, kaya ka nyo yung paliton, pwede na yung buhaton niya, tunuan mo, yan ang tirada, pina-steak, ladder ba tirada diya, maanay nyo tirada, butal kape, kuha dito ininit, ininit, diya, timlahan na to, sus, kuya, mura magsi, buskin joy, buta na, daple na yun na to, ako man, timplahan na to, pina-steak dragon na yung forma niya, mga barista tirada ba, frustrated barista ba, naunsa, tama, pero, before da, magbuhat, buta, may taguan niya, condense niya, tapos, umana na sobra man na, tiloko na to, gamito na to, nagkutsara niya, pag uman, tiloko na to, tulo pa, lasas, kalami niya, kuha ka isa, gana, kalami, dulsa, sus, mandiya, tirada niya, uman, buta na to, guys, LeBron James, 3 points, LeBron James, pinakbak, again, LeBron James, back to back, oh boy, again, that's all, 3-1 ang score, balik na diri sa kape, bubo na to na, bahala mga ihabo na to na diya, kape na, Milo na yun na itong tiblaan, wala gunting, paak na diya, muna magtabil, ito boycott diya sa unang panahon na, wala diya, tirada diya, yabo na to, buta na to skilid diya, itong, kuhan, atong sagbot, buon mo tag ininit, ano ni tirada, wala, lamay ka na, kutaw na to, serious na gamay, serious ay gud ta, mura jud tro, kalami ano, na choconis stick kape, kumba, latte, piyawa, ada, butangan na to na huguan, maha ang taasan, ayaw mo kumbiyansa niya, maha itong topping sana, maha, buta na to mo, toppings na itong maha, ayaw mo kumbiyansa lamig, tanawa, doita, ibuta na to kayo, itong lamisa, irong na itong kuhan kamera, nawa, see that, delicious, refreshing, stick Milo latte, ang tawa nga na, pauman, lingkod ang straw sa ibudok, ay gubiyan sa out, balik, dito sa pinagduan sa straw, lamig, suyok na, para sa inyo, honey, kalami, refreshing, delicious, baby, kalami, good, ayaw gubiyan sa na, tawa, butangan na, di na ito butangan na tamis na, masing patay tayo sa diabetes, lamiag suyop na ito, ay, yan sa mga, mahang sobrang kaon, tanaw yun, lingkod, tanaw sa kalsada, abas na yung mga chicks, ayaw, yun sa na, mauna na marista tirada ba, kaya ka ninyo, buwatan na kung inyong mga refreshing, marang pabugno sa ulo, biskan init na panahon, wag ikaw init, sa English init, hot, suyop lang da, lamig ang suyop boy, mura si buskin jeng, kaunitan, patas again, ay sus, kalami, maha, kagamay ra, pato, ayan natin patong tila, biskin mo na, muhagim, maulawan pa, suyop na yun, kalami,